Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening! So, andito po kami sa... Ano ba dito? Anong lugar to? Ha? Sam, don't go anywhere. Dito kami sa Tom Campbell's Hill Natural Park. So, 10 PM po ngayon dito. Sa Calgary, medyo smoky po ang aming place kasi nagkaroon ng wildfire sa BC. So, nagpunta dito sa Calgary. Pero naghintay po kami ng fireworks ngayon. So, last day ng Stampede. We're waiting for the fireworks here. So, ayan, marami na po dito naghihintay. Pwesto na sila. Ayan po, mga nakapwesto na yan para sa... At ayan pa po, nakapwesto na po sila. So, inagahan po namin ang pagpunta dito para makahanap kami ng pwesto ng parking. Kasi mamaya marami ng tao dito. So, yun pa lang. Sa kabilang dakon is dyan po yung Stampede, yung may red na light na yan. Yan po yung pinagaganapan ng Stampede at airplane! Woo! So, dyan po ginaganap yung Stampede na parang sa Pilipinas mga perya-perya. So, yan, nagpunta dyan sila daddy nung nakaraang linggo. Punta sila dyan. Nagsakay sila sa mga rides. Yeah. Ayan, si Kuya Pate. And Tristan. Where is Tristan? Buti na lang meron kaming chair dito. Oh, lapit-lapit tayo para ano. So, ito yung Calgary. Ano to, Daddy? Calgary Tower? Yan, Calgary Tower. So, hindi pa kami nakapunta dyan, pero maganda daw dyan. Pero takot kasi ako sa heights eh. Kaya pumunta dyan. So, yung daw, ano niyan, yung dulo niyan, so, tatapa ka dyan. Glass yung tatapakan mo. So, scary. So, maglagay tayo ng face mask kasi napaka smoky talaga. Mas smoke. Wow, dito talaga tayo dumaan, ano? Sa Talahiban. Aray ko. Ang talas ng mga damo. Ano ba yan? Oh, cute ng flower. Oy, si Sam Daddy, ha? Gulong yan dyan. So, andito na kami. Andito kami sa malapit na pwesto. Are you kidding me? Ayan. There! Nothing will bother me. Ha? Kaya tanong dito. Sam, come in. May fountain sila. May fountain mo. Laki mo yun. Taas, oh.
That sounds like a drum. Happy New Year! Sabihin mo Sam. Sasabihin ko sila sa may papakalan. Seryoso ka. Oops, may pahabol pa. Sabakan? Sa may hapon ko crispy. Sam, look. Sam, you're blocking me. Wait, sabi na kalungin mo. Sam, come here. Here. Wow. Ganda na. Ganda na, no? Yan o. Tama. Ang galing, no? Oh, there's a heart. There's a heart. See the heart? Nakita mo yung heart? Lakas din, no?
Galing na, no? Sam! Careful, Sam. Oh, there's a smiley face. There is a heart too. Oh, the heart? But do you see the smiley face? Ooh. How great it makes this sound. Yeah. That's all. Did the sounds just get here? Oo, so tunog. Aray ko yung bag ko. Nagsangat be. Who's done this one? Go back to it. Part 3. There's more. Okay. Okay, keep. Please give me some. Can you at least get the space to get to sit? There's a purple one. Para siyang mga ano, no? Nalipad. So look, there's a smiley. Yo, smiley. Tristan, tabi. Oh, I'm sorry. Are you blocking your view? Oh, I'm sorry. No blocking you. Kami lang ano. No, I said the smiley one. Smiley face. Oh, what's the, It's my smile. This was fun. Hindi, yung nakaraang taon pa eh. Yung nakaraang taon inipon. yun ang last one. Lucy's. Final na yun. And this is here. And this is here. And this is here. Can I? Look. Ngayon ang video ni Daddy. Say thank you for watching, guys. Sam, Next time, bye. come here. Bye. Bye, Tim. Tapos na. Wala, wag na. Bye. Bye-bye. Tapos